Bakit importante ang bent exercises, movement? Lagi kang nakayuko, lagi kang nakabend sa harap, lagi kang kumukuba, hindi pa masyadong maganda ang posture nyo kapag lagi kayong nakaupo. Ang nagagawa ng bend, pampalakas ng posterior chain, lahat ng nasa likod. Kung squat lang ang ginagawa nyo, hindi kayo basta ganun lang magkakapwet ng sinasabi nyo or glutes. Nasa likod ang glutes, kaya dapat isama nyo lagi ang bent exercises sa inyong leg workout or lower. Example ng mga bend, bridge, single leg glute bridge, reverse hyperextension, reverse plank, single leg deadlift. Ang mga bend exercises or movement ay mga hip opening, pang mga masisikip na hips, tsaka pang strengthen sa likod. So, may natutunan ka na naman. So, kailangan, pag magle-leg workout, hindi lang puro squat, mag-bend din kayo. Okay? Ito yung variation namin, katumbas ng deadlift, pampalakas ng posterior chain. Next movement, mga variation ng lunges. Paalam, workout kayo, dagdagan nyo ang bend exercises. Progression naman eh. Then, pa-advance tayo ng pa-advance. Okay?